Unions. Ayan, dito tayo sa may sa may North Caloocan, no. Mga Unions, MRT update tayo, MRT update. Ayun sa likod mga Unions, yung MRT na ginagawa. Dito sa Unions na malapit sa Unions, malapit na sa sa may Malaria. Yan, malapit na sa may Malaria. Papakita ko sa Unions yung MRT update Unions, papunta sa Del Monte, Bulacan, MRT 7. Unions, ayun yung safe mode ng North Caloocan, andun yung Malaria sa unahan. Ayun so. Ayan so, yung MRT. Magawin na ito pa yan, poste dito. Ayan, yung bus dito sa Pampala yan, Bulacan. Ayan so, yan. Ayan yung MRT update. Ayan. Ayan yan. Ito yung gawin na buhay itong malaki dito. Ayan, traffic yun, traffic yun. So ginagawa yung MRT 7, ayun, sa likod ko. Dito na siya malapit sa Malaria Palengke. Ito yung mga palengke mga yan, so. Ayan, yan yung Save More, Pure Gold. Tapos doon naman yung palengke. Tapos sa bandang unahan naman yan, yun yung Robinson. Yung naman yan, mayroong station dito sa may Malaria. Yan, no? MRT update pa rin tayo mga yan, no? Dito sa may North Caloocan. Ito mga yan, traffic dito mga yan, MRT 7 update. Mga yan, so. Ayan, mga yan, so. Ito mga yan, sa bandang ito mga yan, North Caloocan to. Yung mga yan, sa puntang natin, San Jose del Monte, Bulacan doon. Ayan, Palmera, Tungko, yung bus dito. Ayan, traffic na. Ayan, sa tayo na yung mga poste dito. Ayan, so. MRT 7 update. So bubuhatin na yung poste. Yan men, bubuhatin na yung poste tapos tatayo dyan. Durugtong dun. Yan. May North Caloocan MRT 7 update, no. Malapit naman yan. Papuntang sana sa Del Monte, Bulacan. Okay man yan, no. Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power. Keep safe. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga Unions.